Halo, halo mga palangga, mga kapobre, ayan. Mga taga-Siquijor dyan, kain tayo. Ang ulam is paksiw na isda. At syempre, itong karning baboy, nilagyan ko lang siya ng asin at saka konting patis. Nilagay ko sa oven. Yan, kain tayo guys. Naghugas na ako ng kamay. Kain tayo mga palangga. May kain tayo guys. Ang kanin ko parang kulang pa to. Mga palangga, oh, yung ano ko dito. Makati-kati dito. Mga palangga, kumain na ba kayo? Tatalon man niya akong isda, oy. Mulokso siya ba? Ang isda na to is yung galunggong ba to? Yung malaki na galunggong? Diba? Di ko alam. Basta isda, yun na yun. Basta lami, na siya. Tingnan naman itong book ko. Baby hair. Yun ba yun? Nako. Dami pang white hair. Diyos ko po. Bayaan na yan. Importante na piskay ka ba, no? Mora na siya. Mega shout out to all my followers, my subscribers. Hindi ako gaano makaano pag wala kong salamin, maano yung mata ko. Baka matinik pa ako sa kulang palagi sa tulog. Ayan, tingnan. Malaki yung ano ko dito. Pag ganyan lang sana, no? Guwapa ko, unta pag ganyan lang yung ano ko na walang joke lang. Ay, naku, mainis na naman kayo sa akin. Just kidding lang, oy, joke lang yan. Hindi naman ako maganda pangit. Joke lang na siya, guys. Ang matanda ko, tulog sa kakabrahan namin. Itong karne pala na to, naglaga ako ng para panglaga to, yung buto-buto ba, nilagyan ng mushroom soup. Ayan, nag-ano ako ng, kasi yung parang na-miss ko ng ganito ng luto-luto.
Kumbaga sa atin sa probinsya ba, sinugba. Sinugba sa ubi. Kaya para-paraan na lang, gawa ng paraan. Pag nasa ibang bansa ka, pag na-miss mo yung pagkain, basta okay lang sa amo mo, gagawa ka lang ng paraan para makakain ka ng ganyan. Pero pag yung maging amo mo na bawal magluto, maganyan, no choice ka talaga, di ba? Kaya swerte-swerte lang talaga pag nang mangibang bansa ka. Kasi ni minsan, yun nga sa pagkain. Pero tiyaga na lang talaga kasi ganyan talaga ang buhay. Swertihan. Parang iba-iba yung ano ko. Kaya nga, hindi ako gano'n ano ba? Super malabo na talaga yung mata ko. Minsan mga ganyan. Mga ka-OFW ko, ingat na lang tayong lahat. Tiis-tiis na lang. Kasi, hirap malayo sa pamilya, no? Ako, 9 years na, hindi nakauwi. Tiis na lang. Antos pobre man. No? Yung buto ba sa isda, medyo lambot-lambot na siya. Kahapon pa kasi ito napaksiw. Ininit ko ng ininit. Ayun. Lambot na yung tinik, buto. Yun ba yun? Basta yun na yun. Basta Bisaya manggod. Yun na, maano siguro na siya. Ang bukog ba? The bone of the fish is very soft. Mga nga siya. Pila na maka-minutes oy. Kung kayo kita 9 minutes na. Ana-ana na. 9 minutes. Ni minsan maganda 9 minutes na siya. So, mega shout out to all my followers of my FB page,
followers of my subscriber of my YouTube channel. Salamat ng marami. Alam niyo mga palangga, I just want to tell you guys, minsan pag hindi ako nagasuot ng salamin, yung parang nakasanayan ko na yung magaganon ako kasi nga pag nahulog yung salamin ko kay kuan lagi og katag ba sa ilong ba ani ba ganyan, so mahulog ang salamin, so magaganon ako. Ayan, kasi ang akala ko nakasuot akong salamin ni minsan. Pero sa totoo lang guys, hindi na talaga ako makakita gaano ng tawag nito, ng litra ba, pag wala talaga akong salamin. Magaganon ako. Tapos, pag nagaganon ako, maya-maya, masakit na yung ulo ko. So ngayon, 48 na yung edad ko. Ano na siguro? Mga 5 years na ata. 5 or 6 years na ako nagagamit ng salamin. Kasi sa mata ko. Sabi ng iba, sa kadot-dot daw ng cellphone, depende lang din siguro yan, kasi may mga bata pa naman na nagasuot na ng salamin, or like this one, the white hair. Matanda na daw. Kaya maraming white hair. Pero may mga bata pa din na maraming white hair. Nagdepende lang siguro yan, Alam nyo guys, yung video ko, hindi na ako gaano mag-edit pa yung mga or dugtong-dugtong. Kasi minsan maano ako. Kaya yung video ko mahaba na siya. Lagyan ko na lang yung sa intro, tapos yung sa last. Yan lang, wala na akong mga edit pa na akong edit. Basta guys, salamat sa inyong lahat. Sa pagpatuloy na pagsuporta sa YouTube channel ko, sa FB page ko, salamat ng marami sa inyong lahat. Tinignan ko lang kung ilang minutes na. Gahit ng karne ba? Pero luto na siya. Lamig. Ang isda para na siyang salmon. Super lambot na yung buto-buto. Tinik niya. Pag isda, tinik. Yun ba yun? Pag karne, buto. Diba? Yun, no? Tama na ako, no? Naka-points ang Bisaya. Uy, naka-points. Kasi, matigas ang buto ng karne. Basta karne matigas, diba?
Pag isda, matinik, matinik. O di ba may tinik? Pero ang isda may buto din. Yun ba yun, di ba? Yung matitigas na buto. Like, sa shark. Shark. Di ba? May buto. No? Tama ko mga palangga. Wala na akong kanin, guys. Ubos na yung kanin ko. Itira ko na lang to mamayang gabi. Kasi para may ulam pa ako mamayang gabi. Budget tayo kay budget. Tipid-tipid ba kay? Wala na taon na isudan. Kaya, isang hiwa mamayang gabi ha. Para may ulam pa ako. Gutom na. Yan, ubos. Ubos ang kanin. Ang natira mamayang gabi. Busog na ako purya buyag. Taas-taas na akong video. Ubos ng kanin. Papak na lang sa ulam. Ang mata sa isda. Busog na ang pobre. Salamat sa Ginoo. Dampo ang bukog. So guys, dito ko natapusin ang aking vlog. Salamat ang marami sa inyong lahat. God bless everyone. Bye-bye. Ang natira for tonight.